Ng motor na pangpasada ni Rusi. Of course, meron silang available dito guys na Rusi Macho 175, 150 at 125. So dito na muna tayo guys sa small displacement which is si Rusi Macho 125. So for this month, meron siyang presyong 43,500. Pero kung gusto nyo ng hulugan, of course, meron siyang down payment na 25,000 at monthly sa 3 years na 2,075. So, ayan guys, kung gusto niyo ng murang-murang motor na pangpasada ni Rusi, merong available dito si Rusi Salvacion Panabo City Branch. Ayan, so maganda siya pang araw-araw, pang pasada at matipid din siya sa gasolina. Pero kung naghahanap naman kayo ng motor na pangpasada na medyo mataas yung displacement, 150cc, meron din silang available dito, which is ang presyo is 46,500. So, mas mahal siya ng konti guys dahil nga higher displacement siya. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 2,000 at monthly sa 3 years na 2,315 pesos. Tapos, anyway guys, may mga rebates pa sila na 300 each. Ayan. Next, dito tayo sa bagong motor ni Rusi na kararating lamang. Siyempre, hindi mawawala dito si Rusi Flash 150X. So, kung interested kayo dito guys, ito ngayon ay may presyong 75,000 if spot cash. Ayan, kung bibilhin nyo po ng spot cash. Pero kung gusto nyo ng hulugan, down payment is 4,000. Tapos ang monthly sa 3 years ay 3,400. Tapos hindi mawawala yung rebates na 300. Ayan guys, si Rusi Flash is yung upgraded na motor ni Rusi ngayong 2024. Napag-review na ako dati ng Rusi Flash 150. Yung kinaganda dito guys is 4-valve na, water-cooled, tapos bago yung mags, bago yung kulay ng body build niya. Ayan guys. So kung gusto nyo ng review ko nito, ayan, i-check nyo sa aking channel. So ito yung itsura ni Rusi Flash guys. 150X. Tapos this one is 6-speed. At ang kinaganda dito guys, meron siyang malaking fuel tank capacity na 5 liters. At matipid din to sa gasolina dahil nga FI na siya. Ayan. So next, dito naman tayo kay Rusi Macho 175. So napakarami ng motor nila dito guys na pangpasada, no? Especially 175. So kung gusto nyo ng mas higher displacement sa 150, mas malakas sa torque, sa power, I highly recommend Rusi Macho 175. And it is available in a different color like black, red, blue. Ayan. So, kung interested kayo kay Rusi Macho 175, medyo mahal siya ng presyo na may 48,500 if spot cash. Pero kung gusto niyo ng hulugan, down payment is 2,000. And at monthly sa 3 years na 2,435 at rebates na 300. Ang kinaganda kasi guys, kay Rusi Macho TC 175, pwede siya pang araw-araw, pang pasada. Ayan, depende sa inyo kung ano yung paggagamitan nyo nito. Pwede din siya sa off-road ha. So malakas yung hatak nito guys, lalong-lalo na pang pasada. Ayan, next! Kung naghahanap naman kayo guys ng motor na scooter ni Rusi na kalalabas lang din dito sa Salvacion Panabo City Branch, meron silang available dito guys na Rusi Adventure X 150i. Alam kong marami din naghihintay nito sa vlog ko. Ngayon nga lang, kararating nga lang nito. At ngayon ko pa lang din to nabigyan ng review. So si Rusi Adventure X 150i is may presyo ngayong buwan na 110,000 pesos if spot cash. Pero kung gusto nyo hulugan, of course, down payment is 10,000 at monthly sa 3 years na 4,495 at rebates sa 300. Ayan. So, si Rusi Adventure X 150i, maganda to pang long ride kasi nga comfort yung binibigay nito. Meron din ito malaking under-seat storage, pang dual sports yung tire niya, and combi brake na din ito. So, ayan.
Comment nyo nga sa baba guys kung ito yung bet nyo na motor ni Rusi na nilabas ngayong taon. I want to know in the comment section, no? Comment nyo sa comment section guys. Ayan. So kung gusto nyo ng detailed review guys, abangan nyo sa akin channel dahil i-upload ko to soon, no? Ayan. So yung detailed review, i-check nyo lang sa akin channel soon. Ang kinaganda pa din dito guys, meron siyang malaking fuel tank capacity na 11 liters. At syempre, kaya niya umabot up to 40 km per liter. Pero it may vary pa rin sa throttle hobby ng driver. Ayan. Next, kung motor naman na pang off-road yung hanap nyo, syempre hindi mawawala si Rusi Kry 200. This one is 2024 model. Dalawang color variant yung available, orange at saka red. So for this month, this one is may presyong 85,000 pesos. Pero kung gusto nyo hulugan, down payment is 7,000 at monthly sa 3 years na 3,475 and syempre may rebates na 300. Ang kinaganda dito guys is talagang pangbakbakan to, no? Mataas din yung seat height nito, so bagay ito sa mga matatangkad. And sa mga nagtatanong anong pinagbago ng 2024 model na KRY kumpara dun sa nakaraang version, same lang sila, yun nga lang decals is in-upgrade dito. Same lang sila specs features, yung in-upgrade dito guys is pawang decals lamang. So yun yung itsura niya guys. Ayan. Ayan. Nice. So ito yung so far mga bagong motor ni Rusi dito sa Panabo City Branch. So sa mga naghahanap kay Rusi Flash, ayan, Adventure X at kay KRY, pumunta na kayo dito guys kasi limited lang yung stock nila. So ayun na guys, natapos na nga natin ikutan yung mga motor ni Rusi. Alin sa mga motor na napakita ko sa video ito, yun ang titikuhan yung bilhin. Paki-comment naman sa baba. At syempre, kung bagong pa lang kayo sa channel ko at hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe para ma-notify kayo once may bago tayong upload. So yun guys, hanggang dito na muna tayo. Ride safe and peace out!